Welcome back to Usapang Bayan. Kasama pa rin po natin ang country head ng Grab Philippines, si Mr. Brian Koo. Brian, alam mo, nakakalula yung mga figures na sinabi mo kanina na 600,000 to 900,000 rides a day. Bookings po yun. Bookings. A day. Yes, sir. So effectively, isn't one booking, one ride? Ay, doon po tayo nagkakaroon ng fallout. O paano ho ba yan? Hindi po lahat ng nagbubook na pasahero ay nakakakuha ng sasakyan. I see. Dahil nga po, on an average, 33,000 lang po ang ating mga sasakyan. So in order to serve all those bookings, dapat mag-20 rides per car. Wow. At hindi naman kasi nangyayari na equally pantay-pantay Throughout the ang day. bookings throughout the day, no? So ang ibig nyo sabihin dun sa mga, let's say, 600,000 nagbubook, ilan ho ang successful? On a rainy day with floods and traffic, 30-40%. Ay, napakababa. Napakababa. Medyo ipaliwanag nyo nga ho ba? Ano, dahil kasi alam naman natin na yung Uber ho, tinanggal na ho, no? Tapos ang nangyari ho, naging parang solo na lang ang Grab as of now, no? Ano ho ba ang pagkaibahan ng Uber at ng Grab? Maipaliwanag nyo nga. Sure. So, sa ngayon po, may ibang mga TNCs, katulad ni Grab. I think there are 2 or 3 operating. Pero hindi malaki. Grab. Nagsisimula pa lang po, Okay. kaya hindi pa po lumalaki. Ang kinaibahan po ng Grab at Uber, similar services, no? In the sense na nagbibigay sila ng sasakyan pag nag-book ka on the app. I think the big difference was in kung paano namin in-address yung localization dito sa ating Anong bansa. ibig sabihin ng localization? So we made sure our product was very localized, na ang features ay tugma dun sa mga hinahanap ng mga local drivers, tugma sa hinahanap ng local passengers. Can you give me an example of what those are? One very controversial example is yung nakikita po yung destination. So we do know naman dito sa Metro Manila, hindi lahat ng lugar ay safe. So, yan rin po nararamdaman ng isang private driver na hindi naman siya dating professional driver. Pinasok niya to as a part-time driver. Iwas gulo siya. Iwas gulo. Gusto niya makita yung destination. Now, since we launched 5 years ago, we've taken stricter measures naman para hindi gamitin ang destination na isang bagay na mag-reject siya ng biyahe. Discriminatory. So we do have measures na kung marami silang nire-reject na biyahe, ang mangyari, record nila at mawawala ang destination dun sa app nila. Pwede pa rin sila biyahe, pero mawawala, hindi na nila makikita yung destination. Pero kagaya niyan, paano mo masasabi kung magkano sila aabutin kung walang destination? Yung passenger, susulat pa rin kung saan galing, saan so pupunta. internal calculation without showing to the driver. Yes, makikita lang ng driver kung magkano. Kung magkano at kung saan susunduin yung pasahero. Yes. Malalaman na lang niya kung saan ihahatid pagkasakay ng pasahero. So yung in the case of Uber ba, sila ho ang sariling umayaw o ang gobyerno ho ang nagpatigil sa kanila? Paano ho ba ang istorya doon talaga? Ang paniniwala po namin is Uber has global ambitions. No? And one of those ambitions is parang mag-IPO na sila, mag-list sa stock market. And para po matupad yun, kinakailangan na paliitin ang mga naluluging areas nila. No? Para maganda sa papel. Maganda sa papel, maganda sa investors. Southeast Asia, matinding battleground yan for ride-hailing. Dahil po, nandyan si Grab, which is a strong regional player. Nandyan si Uber, which was a strong global player. But as Grab, mas naintindihan po namin yung local nuances, yung mga peculiarities po dito sa ating region. At yun po ang ginamit namin upang pagandahin yung produkto at makalaban sa isang global player. Nung nag-ooperate pa ho ang Uber dito sa Pilipinas, ilang units ho ang meron ang Grab at ilang units ang meron sa Uber? So right before the acquisition, the total number of units na ride-hailing ay umabot sa 45,000 active daily.
na kung saan ngayon ay nasa 33 to 34,000 na lang. Doon sa 45,000, ilan ho doon ng Grab at ilan ho doon ng Uber? 24 Grab, 21 Uber. So, dikit na dikit. Dikit na dikit. We were slightly bigger than Uber. So, nung dati kayo ay umabot ng 45,000 at nung nawala yung Uber, inabsorb nyo yung iba, pero ang total pala ngayon ay 33,000. Yes. Bakit hindi ho na-maintain at least yung 45,000? Ano ho ba ang kadahilanan doon? Meron mga, ang LTFRB gumawa ng tinatawag na master list. Yung po ang mga active drivers, specific plate numbers po yun. At naglagay sila ng cap on cars na 65,000. So although nawala pa tayo dun sa cap na 65,000, meron tayong master list na sinusundan. Noon umalis si Uber sa bansa, meron po siya mga active drivers at that time, sangkot po dun sa 45,000, na hindi malipat sa Grab dahil wala sila sa master list. I see. Pero bakit hindi na lang kumuha ng panibago? O mag-process ng panibago? So, ang pinoproseso po ng LTFRB para sa mga prangkisa ay yun mga nasa master list pa lang ngayon. Hindi pala nila binubuksan ang To the applications public. I see. to the public. So parang nililinis pa lang nila yung kanilang original list. Correct, correct. Hanggang kailan nila gagawin yun? Yan po. Nagsimula po siya noong March. Tuloy-tuloy naman po pumupunta ang mga drivers. Ang paniniwala ko po ay once na napansin nila na mas mababa na ang mga pumupuntang drivers, no? Pwede na nasa sila master list. mag-open. Magbubukas na sila. Kasi may slots yan, 500 slots a day. Wow. Hindi napupuno ang 500 slots a day. Ibig sabihin, either yung mga active na nasa master list, either ayaw na nila, or wala na silang talaga. interest kuha ng prangkisa, bubuksan na nila yun. So on our part, lagi po kami nagre-remind sa aming mga partners na mag-apply na kayo ng inyong prangkisa. Marami ho kasing nagsasabi nung ang Grab ay naging solo na lamang, ay parang naging monopoliya, kaya kung kaya't biglang tumaas. Nawalaan na sila ng masakyan, tapos tumaas pa ang singil, no? So sa makatuwid, ang sinasabi nila talagang iniipit raw ng Grab. Ang sinasabi nyo naman ay yung number of units na available ay hindi nyo kontrolado. Yes. Yan ho ay kontrolado ng LTFRB. So Tama sa po makatuwid, talagang may prangkisa rin yung mga individual Yes. drivers. Kinakailangan na may prangkisa sila para tuloy sila makabiyahe. Kung hindi, consider sila as colorum. So itong period na to, may reprieve ng konti na honeymoon period na kung saan inaayos pa ng LTFRB ang prangkisa. Parang soft implementation. Correct. After that deadline or yung time frame nila is over, doon na po magsisimula ang hulihan. So wala nang pwedeng mag-drive na walang prangkisa. So hindi ho katakataka na parang kung nahihirapan ka ngayon kumuha ng sakay, ay dahil kasi ho dati ay before March, no? Ay 45,000 ang units Yes, dito sa bumawas. ride-sharing app na ito. Correct. Tapos ngayon ho ay umaabot lang sa 33,000. Correct. I see. Ito ho bang Grab, ang operations niya ngayon ay nandito pa lang sa Metro Manila or nag-umpisa na kayo sa other provincial areas? So sa ngayon, nasa 10 probinsya na po kami. I see. Manila is still the biggest. No? But we are present with the Grab Taxi platform sa iba't ibang lugar all over the Philippines, katulad ng Baguio, Cebu, Davao, Zamboanga. So the Iloilo. major cities. Major cities po. I see. Sa Angeles, meron kaming produkto na Grab Trike. Angeles at Balacan. Trike naman. Tricycle naman po ang I aming see. nilagyan ng technology. So yung 33,000 units na nag-ooperate, is that nationwide or is just that Metro Manila? That's 95% Metro Manila. I see. Yes. So maliit lang yung nandun sa Maliit ibang lang outside. lugar. I see. Hindi pa po kasi kami makalagay ng sasakyan sa ibang lugar kasi yun rin, regulated siya ng LTFRB. Well, nabanggit nyo kanina, no? And I think it's also been shown in the newspapers that even though Uber itself is no longer operating in the Philippines, Uber is one of your shareholders. Yes. How does that work into the equation? Paano ho bang nangyari yun na sila rin pala ang may significant shareholding sa inyo? Uber has always been a company that we've respected, no, as Grab. At masaya kami na part siya ng shareholding structure at ng board namin.
Kasi malaki rin ang kanilang maitutulong in terms of advice, in terms of direction, sa operations namin dito sa Southeast Asia. But do they interfere in management beyond the No. board level? They don't. Management is still handled by Grab. You. Correct. So you're effectively the chief operating officer Of Grab of Philippines. Grab Philippines. That's right. And you also are a shareholder and founder. Of Grab Philippines. Yes. Correct. So what can you say about the lessons that you've learned from that so far? Kapit lang. Pahabaan ba ng PC? Oo, pahabaan ng PC talaga. It's a very dynamic business. No? Hindi siya yung typical na magtatayo ka ng restaurant or magtatayo ka ng retail store. Marami pong moving parts, especially in a business where you're managed by a regulator and there's a lot of regulations involved. You need to find the balance between innovation and your regulations. Ano ho ba ang pinakamalaking investment nyo dito? Ito ho ba yung ride-sharing software? So the biggest one was in the form of promos and incentives na ibinigay namin to the public. On paper, we've lost, well, actual losses for Grab Philippines has amounted to over 4 billion pesos Wow. since 2012. Paano ho yung promos na ibinigay nyo? Ito ho ba yung mga incentives and Yes, things like sir. that na cash, parang Correct. rebates and things like that? Promos to passengers, kami po Yung nagbabayad free. nun. Oo. So kung sinabi natin 100 pesos yung fare mo at may 50 pesos promo, pag pagbayad mo ng driver ng 50 pesos, babayaran naman namin ang driver ng 50 pesos on top of your 50. I see. So cash out po namin yan. On top of that, may incentives tayo to motivate drivers and push them to form a habit. So of driving kailan on nyo ho Grab. binabalak na kumita ang Grab? Wala pa naman sa ngayon. Investment mode pa rin kami. Naghahanap pa rin kami ng ways to grow the market. At alam natin ngayon, medyo gipit ang ating mga partners dahil nga doon sa pagkawala nung ability namin na magsingil ng 2 pesos per minute, yung per minute fare namin, nawala nung April. Naghahanap kami ng mga paraan na supplement ang income ng ating mga partners. So pag-uusapan ho natin mamayang konti yung penalty na isinisingil sa inyo, no? But right now, we'll have another station break. Please stay tuned. Magbabalik rin po tayo sa Usapang Bayan.